Itlog na pula. Kaka-English na eh. Java rice. Java rice. Manggang Manggang inog. Aligi. Tabangan ng talangka. Bago tayo kumain, shoutout Shoutout muna tayo kay, po. kay Victoria Adventures USA. Hello po, Miss Victoria. At kay Mac and Mary Vlogs. Hello po, Mac and Mary. Mary Vlogs. Hello po, ingat po kayo. Salamat po sa panonood. Salamat po. Kain na po tayo mga kapudibi. Tingnan nyo guys, oh. Sarap. Ang daming pagkain. Tapos, kulay. Java rice. Java rice yung kanin Oo. namin ngayon. Aligi. Tabanan talangka. Yan. Kakain po tayo ng tingnan nyo, oh. Ang lalaki. Dahil mahaba yung ano natin, yung ano kasi tawag doon, lockdown. Yung ano, kain po tayo. Ano? Dahil wala na tayong makain. Dahil wala na kami makain, magsisipod kami. Charot. Charot lang po. Ano lang naman, sa isang 1 year, yan, kakain kami ng ganyan, 1 year. Hindi, minsan lang sa ano. Sa isang buwan. Madalang lang. Java rice po. Kasi guys, mura sa amin yung ano, mga seafoods. Kesa sa mga karne, yan. Gulay. Gulay, yan, mahal yung gulay dito. Opo. Tapos lagyan mo ng Dito na. tapanan talang kayong rice mo. So, ganun yun. Halo-halo, ganun. Ito. Sarap. Sarap ng ano nito. Oh. Ayun, tignan mo. Mataba ba yan? Ito po, kahit maliit lang, mataba siya. Di ba sabi nila pag ano Meron daw? siya. Itlog na pula. Di ba sabi nila pag crab, paano ba malalaman pag yung crab ay lalaki? Maano yung kamay niya, ganon. Totoo, ganon? Matigas yung ano niya, katawan niya. Ito guys, kapag ano, lalaki, ganito siya. Ganon? Oo. Eh pag ano, pag Babae naman babae. siya. Paano yun? Yung ano niya, yung siya niya pa gano'n. Maghahanap tayo ng babae. ito na lang, ito na lang. Ito, ano to? Ayan, ano yan? Binabay yan. Binabay ito. Ayan. Ganyan yung binabay, guys. Yan. Oh. Kapag naman babae, maghahanap tayo. Hawakan mo nga. Ah, Ayan, tignan natin. ito lalaki. Ay, lalaki Ito pa yun. rin yan. Lalaki yan. Mamaya na lang, Oo. lilitaw din yung babae. Oo, lilito. Mas masarap kasi yung Lalaki. binabae kaysa sa lalaki. Kasi mas mataba yung binabae kaysa sa lalaki. Kaya alam nyo na guys, kung sino mas masarap. Siyempre yung mga Binabae. binabae. Wow, masarap. Di ba guys? Ano na? Kaya kapag bumibili kayo, yung binabay yung bibili nyo kasi mas mataba, mas masarap. Ay, halaglag. Yun guys, alam nyo na yan. Galing yan, no? Alam ko yan. Kasi lahi namin yan. Yung buttered garlic ano natin ngayon, nilagyan po namin ng itlog na pula para mas masarap. Kaya niyo po. Tsaka pag bumibili kayo ng crab,
yung pipiliin nyo, yung mabigat. Kasi yung magaan walang laman. Galing niyang pumili ng crab, no? Pero hindi naman namin siya kasama na Oo, malengke. hindi mo nakakasama kasi natutulog ako. Oo, umihili ka nga eh. Ang sarap kasi ng tulog ko. Kasi ang ganda ng panaginip ko. Nice. Sabi mo, panoorin nila yung bago mong video. Oo guys, manood po kayo sa aking bagong video. Yung ano, nag-makeup po ako. Makeup tutorial. Ginaya ko si Miss Erica Embang. Si Erica Embang. Dahil di ako di ako nakabili ng makeup. Panoorin niyo yung ano ko. Yung vlog ko. Ito po. Ito yung binabae. Marami siyang ano. Laman. Binabae. Mataba. Tignan niyo yung binabae. Ito po. Ayun siya. Ganyan yung likod ng binabae. Oh. Meron siyang patusok sa likod. Kaya kami, lahat ng babae, tutusukin namin. Okay. Para sa amin lahat ng mga ano. Maliit yung mga nakuha namin crab kasi sarado pa yung ibang nagtitinda eh. Kaya... 4 AM kasi nasa palengke na po kami. Mga gusto lang umaalis. Uy, hirap kasing makapasok sa palengke. Kaya kailangan ng maaga. Saka iwas na rin sa mga madaming tao. Oo nga. Alam mo, tagal ko nang hindi kumakain ito. Ang bilis ng panahon ngayon. Oo, no? Sa susunod, May na. Tapos na nga yung Holy Week, hindi natin mamamalayan yung araw. Yung mamalayan, pasukan na naman. Paano silang makakabili ng mga bata niya? Wala man trabaho ang mga magulang. No? Kaya ganyan talaga. Dahil kay COVID na yan. Ang daming ano. Sarap ng rice. Kain ka pa, may rice dyan. Mm-hmm. Ang sarap niya, sarap talaga ng ano niya. Yung lagyan ng itlog na pula. Sobrang dinamnam talaga. Lalong may sumarap. Ito, ano to? Ito, babae. Ayan yung babae. Yung babae. Ayan. Ito po. Oh, Babae yan.
Paano ba? Kahit may babae, bibili nyo yung ano, binabae na kasi mas masarap yun. Kasi mas mataba, mas malaman. Tahimik ka. Ang sarap ng ano. Kasi kapag kumakain ka, parang nagdadasal ka lang. Kailangan tayo hindi. Wow. Totoo. Mm-hmm. Kala ko sana pag tahimik ka, may regla ka. Ay, tapos na. Tapos na ako nag-mens. Tapos may pusit po pala siya. Kasi ito, oh. Okay lang. Charan! O, diba? Mura yung pusit na yan. Mura yung pusit. Talaga mura yung pusit. Pati nga yung kamatis, diba? Mura. Pusit, kamatis. Hindi nila alam yun. Pampangan yun eh. Yung ano po, yung kamatis, kapag ayan yun, inamas mo yun. Ano yun? Linamutak, ano, pinisa mo, pusit na din yun. Pampangan eh. Kapampangan kasi ako. Sorry guys. Yan lang? Ano siya na? Mangga. Mangga po, titikman natin yung mangga. Tamis lang. Tamis? Sarap. Siguro na ano to, nainog sa puno. Sobrang tamis na. Kapag hindi matamis, inala lang yun. Binuro ba yun? Kinalburo. Ayun. Sarap na mangga. Masarap, matamis.
Ayan lang pala sa susunod na gawin natin. Ano? Paramihan ng kakain ng mangga. Uuso ngayon yung mangga. Paano nga mangga? Kailangan yung maasim. Hmm? Yung linog. Nakakarami ka ganon? Oo. Paano mo ka? Tara na. Maraming Salamat salamat po. Please don't forget to Like, share, and subscribe. Bye-bye!